activities. So, for this video, tatry ulit namin mag-ice skating. Actually, second time pa lang namin to. And yung first time namin nun, wala kami na pala. Wala. Nagsayang lang kami. Pero ngayon, sapat ang goal namin is matuto kami mag-ice skate kasi may magtuturo sa amin. Hinihintay namin yung magtuturo sa amin kasi professional yan, guys. Kung alam nyo, gano'n ka professional yung tao na yun. So, mataas ang budget na. Oo, mataas ang talent fee nun. So, hinihintay lang namin. Warm up lang kami dito ng konti. First agenda natin ngayon ay magkuha ng yelo. Let's go! Ay, sapatos. Magkukuha kami ng sapatos. So, kasama pala namin si Casey, guys. Siya din yung skating din siya, guys. I'll go, Nicole, yung claim your prize there. Claim your prize. Ito. Alam niyo ba, 15 minutes na lang kami mag-ice skate. Shucks! Ang hirap maglakad. Tabi niya naman po yung paa ko. Alam, ang hirap naman isintas. Hindi, kahit di mo isintas yan. Baliw ka lang may lagi niya. Alam niyo ba, sasapatos pa lang kami. Hirap na kami. Ito mamaya. Guys, yung coach namin nandito na. So, pamilala ko kayo Hi, Coach! Hi, Coach! Hello po! Hello. May sabay po kami sa sempla mo. Magkasapatos lang siya, guys. Wait natin si Coach. And then, we're off to our skate na. Kailangan ko ng polar bear talaga. At nanood kasi ako sa YouTube kung paano. Kailangan daw, bend your knees. Bend your knees ba, Coach? Kailangan ko talaga, guys, ng polar bear. Please sponsor me, guys. Comment nila ngayon yung polar bear. Stretching. Feeling. Uy, hindi naman jumping jack. Gano'n. And then, ito. Yung tataas mo yung paa mo. Oh, ang galing mo, te. Oh my God. Uy, ano po ako pa din? Ang dalas na kasi. Okay, guys. So, dito na kami sa loob. Wow, nakatayo na. Anyway, kasama natin. Ito ba ito? Mawag ka dito. Andito na kami sa loob, guys. Kasama namin si Coach Kyle. Hello guys. Coach. Mag-disclaimer ka muna, sabi mo. Disclaimer lang po, di talaga ako coach. Yes, ano na guys? Talaga nakakatayo lang ako dito. Nakatayo. Pero marunong naman siya. Ano, kahit onti lang. Ako hindi talaga. So, anong first step natin? So, una ko kasi ginagawa, parang ginaganto yung legs ko. Para nakatayo lang ako, Ganto? hindi ako gagalaw. Pike? Ayan, parang pike, yan. Try natin maglakad, te. Ayan. Bumukuha ka. Dito ka. Pates nga ako. Yeah. Ba't tumatas ako, Kyle? Ayan, i-steady mo lang din. Okay, steady na. Ayan, walk. Ayan, onti yung ginagawa ni Nicole. Parang naglalakad lang din siya. Hindi, parang lean forward ka. Lean forward. Hindi naman sobra, pero wala naman. Wait, so ba? Uy, nagkaano na to sa sarili. Nagawa na ka ni Nicole. Uy! Gumano ka! Ate, punta ka dito. Dali mo na yun. Kunin mo ka, Kyle. Ay, kuha. Hindi kayo mag-practice mo sa polar bear, hindi naman kayo madadapa dito eh. Parang tulak-tulak niya lang siya. Ako, tatry ko tutulak, guys, ha? Ayan, ganyan. Uy! Uy, tumatabingin pa ako, Kyle. Paano to? Okay. Uy, Nicole! Kala ko nasa loko eh, no? Gumagano lang, kala mo. Powers lang. Sabay-sabay tayo pumunta doon, guys. Ate, may napanood ako sa YouTube. Tama ba yung ginagawa yung stamping? Oo, ganun. Ganun. Kala mo, ang galing may slip polar bears na. Okay, ate, saan ka tayo na? Dati hindi ako nakatayo. Uy, galakad ako. Ayun, ganyan lang talaga. Ako ganyan ako nag-start eh, naglalakad lang ako. Paano yung slide? Paano yung slide? Ate, saan pa muna ng slide? Baka mag-slide talaga ako dito. Wow! Wow! Galing! Guys, pawis na po ako, no? Hindi pa rin ako marunong. Parang 3 hours na ako nandito. Ha? Dito, alis dito. Nakaka
mag-TikTok bago ako pumunta dito para Ate, hindi tayo natututo. Water break, please. End na po ng coaching lessons namin. Suko na ako. Alam niyo, hindi ko talaga pinangarap maging ice skater. Ayun, may improvement. Tara, sa gitna. Hoy, ayoko sa gitna. Pero at least nakakatayo na kami. Dati hindi, di ba? Oo. Usog na ako. Nag-senti sa babay. Hoy, usog na ako. Alam mo, dinidikit pa ako sa mga bata lalo na nagmumukha akong ewan. Hello po. Okay lang ha, guard? Okay lang po. Ate, dito ate. Para may apakan ako. Hi kayo sa vlog. Okay, paunahan. Thank you po. Ate, sila mo. May libre bang tissue dito? Gusto kayo ba? So guys, magpapahinga lang kami, mag-TikTok lang kami. Kunyari magaling kami pero hindi, ako kami pala, si Kyle marunong. Casey, how's your polar bear? Is he good or whatever? Good. I can balance with Oh yeah, he can balance. Akin na lang yan. Wala. Tara na. Walang tao. Kasi Ayun, tinatawag na tayo. Shit, tinatawag na tayo. Shit, tinatawag na. Magpa-perform na ako. Shock, let's go. Wait, nag-ice skating ka pa din. Hindi na ba? Wala na ba? So, kahit paano ulit yung ano, dito? Tagad. Okay. Game? Mas magaling ka dito, te. So, tapos tayo magpaturo kay Coach Kyle. So, kamusta naman po ang experience? Sobrang hirap po magturo. Joke lang. Bali, ilang taon niyo po ginagawa ang pag-ice skate? Mga 5 years na rin ngayon eh. Dati kasi ako nag-pro, kaso nabalian ako eh. Kaso, Sayang nga tuloy. joke lang po, hindi ako nabalian. Baka mangyari eh. Pero di ba, ang dali namin turuan. Very... Sobrang dali. Fast learner po sila. Fast learner. User-friendly, sasabihin ko. User. So, kaya kain na muna kami guys kasi grabe yung training namin. Bukas ulit po. Guys, it's currently 7:45 p.m. na and... Kuya, wow, ito yung kay Kyle. Ayun kay Kyle. Oo, ewan ko ba't nagganto siya. Ewan ko kay Kyle yung chicken na lang din. Ito yung order ni Kyle. Because, grabe guys, grabe yung training namin talaga. So, alam ko talaga. Tapos kung nakita yung mga clips kanina. Ayun yung coach namin. And Hi, coach namin, grabe. Thank you sa water. Thank you sa water talaga, coach. Grabe. Bacon yan. Sabi nila, parang pares kami ni Kyle eh. Pero Pero iba yung sa kanya. Ang cute ng plato nila, orange. Kakain muna kami para may energy ulit kami. Kasi grabe na pagod ako. Ba't di ka nagsasalita? Guys, we're here sa IKEA, whatever you want to call it. Hi, coach. Kasama pa rin namin si Coach. First time daw ni coach dito. Ay, first time pa ni Coach. So, kami naman ang coach mo dito. So, what is your expectation po? Dapat English. First of all, this is a very nice place. Yes. And then, my expectations are Klase na. Pag first din na klase. What is your to expectation? learn new things and Oh, they have apple cake din pala. Siguro mayroon lasang mansanas or what. So, we're here sa IKEA. Katapos namin kumain ng dinner. Pumunta kami dito para mag-dessert. Mag-i-interview ako ng mga bagong ano. Sige. I dare you. So, kamusta po ang experience niyo po? Ito. Ayoko. I dare you. Ayoko talaga. Hindi ko kaya. Hi ma'am, how's your experience? So guys, samahan niyo ako. Mag-i-interview ako ng mga customer ng IKEA. Hi ma'am, hello. How are you? How's your experience ma'am? ang tagal ng pila. Oh no, bakit mo survey? Guys, sorry, mali na yan sa survey ko. Hindi ko nabayaran. Ayun. Sige, tayo. Lost and found? Lost and found? Baka freebie. Kasi pag first time sa freebie daw. May freebie earphones pag first time. Kunwari na lang may price sila kapag nasagot nila yung meron Ay, ko sino yung brand Pacific? new shoes. Ayan, so for our first question, sino una makakapagbigay? Ano ba to? Drive-thru yard? Lamig sa loob. Ano yan? Carrot? Ay, ako din. Gusto ko ng almond eh. Pares lang. Ako rin to.
Mas malaki yung layer niya, no? Can I see? Uy! Ba't may padlock ba yun, Nicole? Ba't inaagnya mo pa? Ay na po, ang Mr. Bean cake. Gold. Ano siya? Gold. Uy, hindi ko ba ginagawa mo? Ano yan? Steam ng mukha? Guys, so may kumukuha sa cabinet na ano. May kumukuha sa cabinet. Ba't tumitingin ka ba? Akala ko dessert lang. Kailangan mag-spaghetti dance. So for our cake for today, for this video, we have chocolate, the famous Mr. Bean cake with refrigerator inside. This one is an almond cake with glutathione. With glutathione and kojic. Meron to. We'll be tasting it. Usually, kaya. Masakit ba siya? Tinikman niya kasi lahat. Go, coach. Do the honor. You do the honor. When you slice the cake, sa spaghetti ma. Parang may birthday lang. See? Baka expired na yun. Do the honor. Actually, si coach eh. Oh my gosh! Let's try the carrot cake first. So let's taste the carrot. What is carrot in Tagalog? Wait lang. Take two. What is carrot in Tagalog? Ano nga ba, Carl? Parang kasi nag-trivia. Ano nga ba ang carrot? Sa commercial, ano nga ba ang carrot cake? So you can see there's a texture, oh. Sobrang nice yung texture. Let's try the other one naman. The almond cake. Okay, almond cake. Parang hindi kayo masaya. Baka Ferrero. Wow, nice. Nice description. How about you? Ferrero. Lasang ano? Kit Kat. Magkaiba. Magkaiba. Parang chocolate brand. Okay, the Mr. Bean cake. So we're steady. Can you find Teddy? Lasang Mr. Bean. Too sweet for me. It's kind of ano. Parang may pagkapait yung chocolate niya. Nag-alog na. Hirap pag-review, kakain tayo ng cake. English pa. Hey guys, we're finally done. Nakapag-ikot na kami. Bumili ng konti si na mami sa IKEA. Guys, thank you so much for watching. Thank you guys for joining us for today's vlog. So if you guys like this video, don't forget to give a thumbs up and subscribe to our channel for more videos. See you guys next. Bye! Comment kayo kung anong adventure gusto nyo. Adventure? Dora pala. Bye guys! Feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.